Hi guys! Welcome back to my channel and in today's video, Eds is back! Yes! Balik na naman ako guys. Oh yeah, Tagalog dapat. Tagalog. Pag nandito sa Eds, Tagalog daw dapat. Okay. So, in today's video, gagawin ko ang makeup ni Eds na naka-blindfold. Wala akong... Teka lang. Magpa-blindfold siya habang ginagawa niya yung makeup ko. Okay. Titingnan natin kung maganda ako mag-makeup pag naka-blindfold. I promise, hindi ako mag-cheat. Wala akong blindfold, kaya ito na lang. Kinuha ko yung style ng asawa ko. Ganito. I'm ready. Wow! Just kidding. Sige. So, nakahanda na lahat yung gagamitin ko dito para, you know, mas madali. May mga brush, may everything, may bronzer, lahat na dito. Para mas madali. Hello, duh. Sorry, nag-burp ako. Bugs! Don't eat that! You're gonna get sick! Yung pusa, guys. Yung pusa ko, laging kinakain yung pagkain ko. Or okay, wait. Oh, no, guys. Eds, excited ka ba? Excited na nervous ako, guys. Pero nakakilay na si Ed. Ayun ang pinaka-importante. Naman kid. Okay. So, unahin natin ay primer. Teka lang. Kumakapa ako eh. Primer? Hindi ko maalam. Primer ba yan? Primer to. Nakakapa ako kasi. Alam ko yung shape niya. Ed, tanggalin mo kayong buhok mo. Ay, napunta sa buhok ko. Oo, tanggalin mo. Teka, nasa na yung mukha mo? Okay. Okay. Ano ako, guys, Ano? Teka lang, kailangan pa ng... Oh, shoot, where'd it go? Thanks. Okay. Kailangan pa sa noo. Oh my God, baka matanggal ko yung kilay ni Ed. Wala na, guys. Matatanggal niya yung kilay ko. Okay na ba? Ang bango ng primer. Oh, yeah. And then I need to do her eyes. Ano ba ito? Tuyo? So, gagamitin natin ang Milani palette in Gilded Rouge. Okay, and I'm gonna use a brush. Nahanap. Kinakapa ko lang yung brush. Kung ano na. Ala, Eds! Wala! Di ko alam kung anong kulay, ha? Alo? Teka lang. Kinanag-check ko, guys, na ano. Ito Na yung... magandang kulay. Yung nasa card. Nasaan yung mata mo? Oh, no, sis! Uy! Girl! Mamatay. Uy, where's my... Etrel. Ito, guys. Oh! Ah! Okay, wait. Etrel. Wait. I don't know what color it is. Di ko alam anong kulay. Etrel? I don't know how to pronounce that. Ethereal? Also, it's sparkly? I think. Oh, Sa tingin ko. Nilalagay ko ba sa... Wait, don't tell me. It's cheating. I'm just gonna put some eyeshadow sa crease niya. Alam mo, para mag-blend. Okay. Tapos, gagamit ako ng brush na ganito. I'm just gonna take some wifey and lalagay ko to sa kanyang eyelid. Ano yung itsura niya? Wait, don't look at the screen! Oh, okay. Did you look at it? No, Oh, I can't even see from afar. Hey, is this wifey? No. Is this wifey? Is it? Huh? Don't ya. Okay. Nalagay natin to sa kanyang eyelid. Okay. May kulay ba? Di ko alam kung may kulay. I think may kulay siya. Tapos lalagyan natin siya ng eyeliner. Nalagyan Oh my natin gosh, siya ng lalagyan niya ako ng eyeliner, guys! I can't even... Paano ko kaya siya lagyan ng eyeliner ko nakatawa? Di ba guys? Sata na yung buhok ko. Sorry. Baka malagyan ng ano. The wing liner.
Okay, now we do the other side. We're gonna do the other side. Gagawin natin yung kabila. Oo. Diba? Galing ko. Alam ko na guys kung ano na yung itsura ko. Okay. And then I'm gonna get some foundation. I'll just use my hands. How about that? So, parang lotion lang. Yan, lalagay ko to sa kanya buong pagmumukha. Parang hindi even eh. Aywan ko. Ano? Ang bango ng foundation na to, no? Parang hindi foundation. Oh. Tapos! Oh. Ano itsura? Tapos na yun? Oo. Diba parang di ka, ano, sige, i-blend natin yan. Teka, gawa ko ng brush. Wait na. Ibe-blend niya guys. I-blend ko. Ano? Parang wala akong Bakit? Pumasok yung brush sa pangalan ko. Ba't kasi binubukha mo? Ba't kasi binubukha mo? Tawa walang tawa guys eh. Ano kaya yun? Pinakamakaiga. Ala! Tapos isiset ko yung mukha niya. Ay! Under the eyes. Sa ilalim ng mata para maging brighter ang kanyang mukha. At saka dito sa forehead. Forehead to, no? Ano? Hindi right? Hindi! Hindi ko na ayun. Ano yun? And then yung chin niya. There. And then, tapos lalagyan natin siya ng bronzer. Gagamit natin yung same brush, tapos i-contour natin ang mukha niya. Ganda-ganda kaya ni Ed. No, ganda-ganda niya guys. Teka lang. Tapos yung ilalim ng, ano niya? Ano to? Ano yun? Yung neck. ano, leeg. Yung leeg. Lalagyan natin ang brush. Okay, and then yung forehead niya. Para ma-contour siya. Contour to life. Oh. Tapos lalagyan natin siya ng brush. Lalagyan natin siya ng blush. She's like, I have to make kung saan yung ano. Yung mukha. Oh. Diba? Oh. Oh, ba't nawala yung mukha? And then, lalagyan natin ng highlight ang kanyang nose. Highlight ang kanyang cheeks. Saka yung nose. And then, lalagyan natin siya ng lipstick. Wala guys. Teka lang. Oh my gosh. Malapit na ba? Lips na ba yun? Okay. Okay. And then i-spray natin yung mukha. Okay, close your eyes. Ano na? Okay na. Okay guys. Ano, on Para three. sa big revelation days On three, I'll take kung one. gaano siya magaling mag-makeup sa akin. But look at your contour. My contour is good, guys. It looks good! Now she's ready to go on a date. It looks real good, Ed. Look at that wing. Look at that wing. The expert, the wing, though. Yeah. You got a thin one and a thick one. Get best of both worlds. Galing, no? Oo, ang galing. Okay, so, yan na to. Ito na to, guys. Ito na, guys. Sana nag-enjoy kayo. Look at my creation. Ang Yes. ganda-ganda, oh. Yes, guys. Ganda. Ang ganda. Pero yung foundation, in fairness, ha, Naging ano siya, even. it's even. Mm-mm. Oh. Yun na yun. Yun na yun, guys. Thank you so much for watching the video, and we hope you enjoyed it as much as we enjoyed making it. Yes. In Tagalog, that is...
Sana nagustuhan nyo, na-enjoy nyo yung video namin, at mag-like, subscribe, at i-share nyo itong video na to. Like, and yeah, subscribe para makita nyo ang gagawin ko next, guys. Bye, guys! Bye!